What's up guys? At ngayon po ay ang ating first ride sa ating R1. Yeah! So hindi pa po ako nagkakaroon ng big bike. Ngayon lang po to, 1000cc. Whoop whoop! First motovlog, first ride. Yeah! So ngayong araw po meron tayong imimit mga tropa din natin, mga katrabaho. So hindi ko alam kung anong klase yung settings ng ating video, pero first time lang to, medyo kinakabahan. Kabado po si G-Mart. So ang pinaka mataas na cc na motor na nagamit ko nun ay I think 300 lang. Pero ang motor ko nung nasa Pilipinas ako is Leaf Fun 110. 110cc po mga kaibigan. So medyo it's a big jump start para sa atin. So ito na, medyo kabado po. Medyo mabigat po itong bike na to kumpara sa 110cc. Pero maganda yung tunog ha. This is what I like. So medyo kailangan pa ng tuning tong ating motor. Kailangan pa i-break in kasi kakaayos lang. Nakasanay pa tayo. So ang motor ko medyo lowered, so nakakapagtingkayad tayo dito. Medyo lowered po siya. Tapos medyo mataas ang RPM ko, gawa ng namamatayan tayo pag ano eh, na baka mamatay. Pa tayo sanay sa motor. Chill lang tayo, chill. Yan. Hindi tayo makapag-banking kasi medyo extension yung ating motor. Ginagawa ko! Nga, napunta ako sa neutral. Ginagawa ko. Hindi pa tayo sanay mga kaibigan. So yan guys, ako nga pala si G-Mike. Represent. Tiga Pilipinas po tayo, pero dito po tayo sa Amerika. Papakita ko sa inyo yung daan ng Amerika, kung paano mag-ride dito. Tignan nyo may kalsada, ang ganda diba? So first time ko po mag-vlog ngayong araw to. Pasensya nyo po kung hindi po ako madaldal masyado. Grabe po mga kaibigan, katakot ko. Baka tayo mahuli ng pulis. So dito po speeding po stricto, pero huwag tayo maingay. Yan, malamig. So hindi po nakakala, miles per hour po tayo. Hindi po tayo kilometers per hour. So mahirap yan, magko-convert pa tayo. Ayan, malapit na tayo sa ating destination, 5 minutes. Medyo basa pong kalsada, malamig ang kalsada, so andahan lang tayo. Hindi pa tayo sanay sa motor. Mukha tayo sumemplang. Ayoko sumemplang, hindi pa ako sumisemplang. Huwag naman sana, katok. So hindi ko alam kung anong kakalabasan ng vlog na to. So pupunta kami ngayon sa mga bundukan daw eh, kung saan walang pulis. Haha, walang pulis. So dito striktong speeding mga kaibigan, mahal ang ticket. So malawak po kalsada rito, pero meron ding traffic syempre, pero kung hindi naman katulad sa Pilipinas. Kasi sa atin grabe yung traffic, wala kang galawan eh. So yan guys, medyo mahangin, dito tayo sa gilid. Sige, overtake lang kayo. So mga 6 ata tayong motor, 5 or 6, hindi ko alam, I'm not sure. Kaya guys, magpasensya nyo, hindi po ako madaldal. Kaya tahimik po ako minsan. Dito tayo sa Wawa. Yan po, dito tayo sa gas station.
Ayun na yung ating kasama. Hi. Alright. Ready na po kami. So who's gonna lead? So guys, punta na kami sa aming road trip. Medyo basang kalsada. Pero ayos lang yan. Safe lang tayo. Yeah. Yeah. Yan, di natin kaya mga malakas yung mga yan. ZX-10R 1000cc CBR RR, Kawasaki Ninja 400, and Suzuki Katana 600. Ingay. So hindi pa natin kabisado itong motor, so hindi tayo nakikipagbakbakan agad. Mga madulas kalsada. Tulad tayo sa likod. Chill lang tayo mga bro. Takbong 60 lang. Pauli lang tayo. Hindi naman tayo nagmamadali eh. Hindi naman tayong pasok eh. Maaga pa naman eh. Yan. So guys, makita nyo naman kalsada dito sa Amerika. Sakto lang. Tama ito mga, may mga butas din pero konti lang. Yan. Oh, the good one. Hindi niya alam na pinatay. Oh my god. Yan po, hindi mo nagpa-pay attention tong tao to. Pinatay yung kill switch niya. Tapos di niya alam. That was a good one. Masyado siyang birit eh. Bye bye. Chill lang. Konting piga-piga lang. Sarap sa feeling.
Saan to? Karera na to? Karera na ba to? Yeah. No, no, no. So hindi po tayo makipagkarera sa mga to. No, no, no. Break in po tayo. Ito masyadong excited. Kawawang motor mo, bro. Nakalaga natin motor natin. Anong nangyari doon? Ayaw ko binibirit. Lahi ng isa. Sabi ko, hindi ako makikipagkarera eh. Ano ba yan? Tigas ng ulo ko. Yan tuloy. Hindi ko lang nangyari eh. Biglang nag-jump. Or baka na-miss ko lang yung gear. Ha! No, bro! Ginagawa ko. O yan, stop lang. Nandalan tayo. Sabi ko eh, hindi ako makipagkarera eh. Tuloy. Napatulan eh. Break in lang tayo. Chill lang, chill lang. Tigas ng ulo mo, G-Mike. Binubomba kasi ako eh. Bigyan natin kahit konti lang. Dati pa naman pag binumbahan ka ng motor, siyempre alam na, matik na yan. Tapos red light pa, oh shit. Sarap pa sa feeling. Medyo tanggal yung kaluluwa ko doon. Bagay niya sa kanan, sa corner. Lowered kasi yung motor niya. Tapos mahaba. Grabe talaga oh. Ang tulad, patakbo ng isa oh. Ay, naka-adlock-in. Nakayuko, sakit sa likod. Grabe, ganito pala pag sport bike. Ang awit. Yan, yan. Alright, we know. Ito, rev balance. Siyempre, pag-ano rin yan, mag-rev din yan. Hintayin nyo lang. Mag-rev din yan. Mag-rev din yan. Diba? Quiet lang po tayo. Paho. Ayan guys, ganda ng daan dito, malawak. Mangawit po yung kamay ko. Ayan, nagkakarera sila. Grabe po mga kaibigan, diba? Power. Ang bilis. Nakakatakot. Lumuwag yung damit ko. Grabe, ang bilis.
Bilis mag ano, RPM. Hindi ba kabisado itong motor ko pero ayos. So yan, yung break-in ko wala na. Pero hindi naman tayo nag-redline. Tamang pitik-pitik lang. Shit. Tumakas yung kahalamnam ko. Grabe po. Grabe. Hindi ko makapaniwala doon. Sarap sa feeling. So mga 200 plus lang yun. Ang sarap sa feeling. Akala ko yung mag-start ng motor ko. Naka ano pala, naka first gear. Nabahan ako. Hindi pa tayo kabisado sa motor natin kaya dahan-dahan lang tayo. Ang daming kurba po rito. Para tayo nasa ano, wrong turn. Bigla na may papana sa'yo. Pag naman sana ayoko pa mamatay. Flyboy ha. Hindi tayo nagmamadali. Dati kabisado itong daan eh. Daan-daan lang tayo. Tulad yan, blind spot, di natin kung meron dyan. Daan lang tayo. Ang ganda talaga ng tunog ng 1,000cc. Man down, man down. It was at this moment that he knew. He fucked up.